Ano bang press doon? Dito ka, tulungan niyo muna ako. Okay, if magpa-pop ka lang. Wait. Ito lang pipindutin mo, pop. Galingan mo Bex, galingan mo. Go, Bex, kaya mo yun. Grabe yung akin. Hindi ko talaga mabit yung record ni Steph eh. Ang galing kaya ni Steph dyan. Malakas siya. Go, bilis. Go, gagawin ko. Pumindot ka lang. Ng ano? Lahat to iubusin. Shit. Bakit nawala? Ewan ko. Binawala. Na. Go. Ito na. Ayan, pindot. Wait. Then ano ba? Hindi sa amin. Sa mga Set. teacher. Kuya naman. Ayan, Oras ba to? Wala. Next time na lang. Paano maano? Paano mabibit? Galingan mo. Paano mabibit?